Basta Kapampangan, manyaman! Ay, mga kasingbahay, nandito ako ngayon sa Ocean Atlantic at hindi inaasahan. Nakita kami ni RM at ni Gerard. Ayan, sama-sama muli kami dito sa... Hindi ko alam bakit nakikita tayo sa mga amoy na, sa mga pagkain, sa mga restaurant. Basta nagsasama-sama kami kapag food ang usapan. Biglaan eh. Biglaan. Plus sa Jollibee. Pero ngayon hindi na biglaan sila dito sa Jollibee kasi nagsara na po siya. Ano masasabi mo, babalik ka na ba sa Eastern Exam? Sa Eastern and Sam po, hello po dyan. So, edited naman to, di ba? So, yung tanong mo, masasabi ko ngayon ay stay tuned lang po kayo dyan at babalik din po si Mr. Aryan sa Eastern and Sam. And Promote mo na rin yung M-Cafe. kaya pinopromote din po ang M-Cafe every Sunday and Monday. Meron din po kami group ni Brian. Yan, ang Espresso. Espresso. So, ginamit ko po talagang makikita ng bottle. Espresso. Ano masasabi mo proud mo sa mga kaibigan? Gerald. Sa mga kaibigan ng singer dito sa Middle East. Ano yung mga kaibigan ako singer? Wala, ano lang sila, mga... Asa mo magaling kami lahat. Ibig mo na rin yung ano? Si Mrs. Coming to be. Alam sa magiging misis ko na si Jessica Duco. I love you. Wow! Paano namin mga sa Mrs.? Wala sa ba? Paano kayo nagkakilala ng Mrs.? Ex-girlfriend ko kasi yun, tapos nagkakilala. So, may possibility pala na pwedeng kabalikan yung ex. Wow, naman. So there's a second chance and one more chance. Lahat ng chance. Even all the chance. Kung konting pihit lang pala, pwede na. Basta may puso. May puso. So, may puso na. Puso na lang daw na sa akin. Ayan, ano pa ba? Ano ba yung kinain niyo kaya? So, ang kinain namin at in-order namin ay kare-kare and Yeah. lumpia takay. Okay. Yun lang. Anong tawag dito sa Tagalog? Second, Sampelo. Sa Kapampangan yun, Sampelo. Tawag dyan sa... Bilo-bilo. Bilo-bilo is Sampelo. Pero guys, shout out sa Ocean Atlantic for this. Gusto ko sana video mas malapot dito. hindi ko Meron pala tayong Masarap pizza. naman yung karkarina sa kalugyan. Yung bagoong yung nagdadalo dito sa Karikari. Umawi naman sila sa pagka siya naging sa karkarina. So guys, abangan nyo M-Cafe at Espresso. Ayan. Kami naman ang group namin, binabagi ko shout out sa Fashion Runway. Fashion Runway. Meron kami upcoming event. Concept for a cause. Natural yun. Tsaka congratulations sa Eastern SM at especially sa aming manager na si Sir Chris. Philippine Airline. Thank you sa support. Bye-bye. Kasibahay, please subscribe to my channel. Promote my channel, Kasibahay mo, Ray Harry Bentang. Yes. Yes. Bye-bye, guys. God bless. Basta kami mukhang walang napili. Kapampangan kasi walang AIDS eh. Ala kami kasing apili. Nangasabi mo, Ken. Ala nga. Actually ang ganda ng register niya sa sa video. Oo nga, Kahawig eh. niya si Lance Busa ng Ay, oo nga, no. Philippines Idol. Sinong Lance? Lance Busa. si... I watch it. Lance Busa ng Saudi Arabia. Ano kasing zombie ng busa? Ano kasing title nun? Alin? Crave to boost. Crave to boost. Grabe. Hindi, Grabe siya sa busa. magka-rhyme lang. Ayun, no. Dito may bukas. Tara, akyat tayo sa taas. Dito yung stair. Tada! Grabe talaga. Pati yung stair. Oo. Stairs talaga yung sinabi ko. May S. Kasi marami. Ano kasi alpha, mata, binibilang. Ayan naman, superstitious. Superstition. Welcome to Danamon! Ang tao, ang mall na walang tao. Hindi ka tao. Ako yung sa Toy Story. Toy Story. Nalalaman. Ang dami niyang nalalaman. Patumbahin na to. Papunta tayo sa Rose Parties. Ayan. Kung ano. Hello, Zodik. Kefahalik. Say hi. Hello. Hi to my vlog. Ayan, mga cup. Ano mo masasabi mo mga class dito? I think may sila. May sila, may ash ako. May singaw. May sila ako. Nakamag-anak niya siya sa Reynosa. Ito ko binili yung ano ko guys, yung dun sa pang-cover kapag mainit sa labas. So kapag kayo. Pag mainit sa labas, pag kumakanta kami cover.
Ako lagi yung mga Gucci. Siyempre, sawa na ako sa itsura ko. Ay guys, ito yung Gucci. Oh. So si Gucci is free na lang. Free na lang po siya. May nasabi sa akin si Tropang Sian, yung Gucci. Gucci o Gucci? Gucci. Gucci, ayan ha. Gucci. Tamang pronunciation, Gucci. Gucci. Ayan, black and white lang daw talaga yun. Yun ang sinabi. Kasi hindi ako sosyalin, sila lang sosyalin. Parang Sian. Hello si Ian. See you soon. Ayan, mga bling-bling. Ay, tuloy mo na yan. Tuloy mo na yan, Joe. Soy ko naman yan, Soy. Masanting. Tula lang. Ikaw mo masanting. Hindi naman tayo kapampangan, bala mo na. Basta Kapampangan, manyaman! Basta Kapampangan, manyaman! Grabing edit mo dyan. Swag, swag. Swag! Yeah, thank you Paris Rose for having Thank you. Say, kaastig bahay mo. Nastig na himu. Alright! Bye-bye. O, lapas muna kami, guys. Check kami, guys. Nandito kami ngayon sa Busra EST. Busra, right? Halik. Okay, pahalik. Alhamdulillah. What is your offer to us? Huh? 50 t-shirt? 3 t-shirt 50. Ah, About 370. Panbili ko free guys. Free? Yeah. Free, ha? Walang free. No, no. Wala ba kamsin? Meron daw 50 real, tatlo ang t-shirt na mabibili Very namin. little. Too much. Okay. This week we bought 370. Now 350. Oh, dati daw 7. Ngayon 50. Tingnan naman pang. But like, Diba? Parang tabingi yata siya, look, guys. look, look. Cheap now. Nearly 50. Hanapin niyo ako. Horror movie. Hanapin niyo ako. Dun. Guys, Hi guys! Welcome sa channel ni Kuya Ray. And nandito kami ngayon sa Bursa. Really nice. At kung gusto nyo ng ukay-ukay, punta lang kayo dito sa Bursa AST. Ayan. So kung kayo guys ay pauwi na at gusto nyo ng mga pasalubong like mga accessories and cups, Watches. ayan, glasses, punta lang kayo dito sa may Aldana Mall kasi makakabili kayo dito worth of 10 reals na mga pasalubong. So, ang ginagawa nyo, punta lang kayo dito guys. No sir! Yes. Ito yung toner. Say hello to the vlog. Good. Ano nang oras? Hello, Suki. Astig ba mo? Yes, that's me. Kaastig bahay mo, hello. Astig ba mo? Hello. This is my vlog. Ayan, maayo na yung buhok ko. Maayon, kaayo, uuwi na Kaayo. po kami. Babay na kasi may pasok pa, men's sport. I got the eye of the tiger lion. Ano yung whistle mo? Paano yung whistle? Ayoko. Ano yung whistle? Siya yung whistle niya. Oh, bago to ah. Ayos to ah. Oh. Ayoko, mga ano sila. Basketball jersey. Hello. Jersey. Jersey. Hello guys, welcome to Idol Philippines. But now we're not in the Philippines. So, Idol Eastern Region. Idol Eastern Region. With Gerald and RM. Yan. Pababa na kami guys. Kasi meron pa kaming pasok. 4 p.m. Yung isa 6 p.m. Yung 6 p.m. ano muna. Masyal. Sa labas ng Aldana Mall upang pa-adjust ko yung preload na napili ko. Pangarapas lang. And hello, Kampulos. Kampulos, video ah. Facebook TV. Saan po? Yeah, that's because waiting for your answer. Okay. Ah. Demanding si Kuya, no? Tingnan mo guys, pinagmana niya rado daw. Rado. Baka sarado. Pwede pa highlight ha? What is your name? Pwede na. Okay na guys. Bye-bye. Guys, hindi pa siya nagbayad tapos tignan na siya. Ang bait niya ni Mr. Rashid. Rashid, thank you so much. Hindi na ningingil? Nahihiya si kumaningil. Lance Busa. Init, sobrang init. Nakakawala ng ano yung init. Nakakawala ng kagwapuhan. Nakakawala ng virginity. Dahil minsan lang sila bata. Guys, habang naglalakad sila, iniwan po nila yung payong ko. See? Iniwan po nila yung payong ko. Ang galing po, di ba? Ang galing.
Please subscribe to my channel, Kaastig Bahay Mo, Ray Harry Pentong with RM and Gerald. Bye-bye!